Aking hindi inuumaga, special broadcast mga tugang kan DCGB. May kinaraman sa bagyong si Julina na panagos niya itong pinagantabayanan po sa mga oras na ini. Nakita po ang Albay, nasa signal number 3. Asin mga tugang, nasa bisinidad iningunyan kan Masbate. Kan probinsya kan Masbate. Pagkatapos ining maglandfall duman sa may parte kan Eastern Samar, Kasobanggi. Asin ini po mga tugang uminabante yan po sa may parte kan Masbate area. Kaya apektado mga tugang an tercer distrito kan probinsya kan Albay. Lalo na po dyan sa may Piudoran. Asin mga kataraling na areas. Mantang padagos naman na namamatayan niya itong pagdoon-doon kan Uran, asin po Kamparos, hindi po sa tuyang palibot. Good afternoon mga Facebook viewers sa Bilog na Mundo. Siri man po mga tugang nasa tuya tabi na mga paradangog digi po sa DCGB Radio. Hanggang po kitang alas 3 o alas 4 ng hapon. Hanggang po kitang alas 4 ng hapon sa special broadcast niya to. Ngunyan pong aldaw na ini. Kasabay niya to sa technical department si Ramer Tanay, chief technician sa Facebook Live si Richard Pastor, asin po si Arven Laad. Siringman, mga tugang ang Mega Force Patrol. Padagos po na nagdadaranin mga bareta obserbasyon sa tuyang palibot. Sa mobile, kay banyato dyan si Boy Mata an sa tuya tabi na piloto sa service kan DCGB. Alright. Nasa linya po mga tugang si Jimmy. Nasalita Ramon Tambuena Manong report. Hali po dyan sa luwan. Programang ini. Unyang pong aldaw nin Martes 7 kan September. Adi. Bespera po kan fiesta kan Our Lady of the Gate. Dyan po sa Daragal Bay. Hello Jim, good afternoon. Kumusta ang sitwasyon dyan? Salamat BP, maray na hapon sa mga parantaba. Inoto niya to, monitoring niya to sa Banuan ka na Piudoran, sa bagsakan na Uran. Mild, BP. Turutagite. Yes, okay. Sughan na Uran na pwedeng ikausanin na pagbaha sa palibot. Mientras tantong sa pier, limitado ang mga nag-stand didigdi. Okay. Sabi yun, na-control kan na mga nasa border control. Ikuha din na 19 truck. Trucks. 7 light vehicle. Mga 50 personas man ang mga stranded. May 4 daang OFWs. And more or less, dahil nga ni maasang gatos tabi BP na mga stranded na mga persona sa Pier Can Piudoran. So iba, na medyo may kwarta, nasa hotel. Tayo gumanin mga saradit na hotel sa Banuan ka na Piudoran, mga tulod. Duman sa may mga kwarta. So mga dahi, yun sa duman sa may Peaceport o kaya duman sa PPA, pwede sinda duman. Medyo malipot-lipot sa naan sa idang sa Saparon, lalo na ngunya na pagkabagi. Sa kuryente, igwa pa kay kuryente ta, BBB? Sa Piudoran? Igwa pang kuryente. Okay. Haros normal pa, normal ta, BBB, na sitwasyon, although nasa signal number 3 na kabandera, kadakla ng mga municipios digdi sa kuyang area of responsibility. Tayo ang baga naman, Jim, sa kuhan, sa area ito ang closer sa Masbate, di ba? Mas closer sa Masbate. Pero medyo... Bako man araw kang pinag-aasahan na ngayon makusog ang paros duman, ano? Wala nga rin makusog na Uran, nagat medyo ukol pero so maka dito. Taluminan full ini sa may parte kan dimesa lang Kasabago. Pero pag data naglandfall duman, yan kan existing ang kuang kan paluwas ini talaga duman sa area nito. Mahirakan kita kay mahal na Dios magka para sa na nasukusog kay ni. Sa paglandfall duman. Magimandig sa to. Wasak na dahil kita masyado sa kubon kan kusog kan pero sa tabi. Actually kung Kasabago pagidangog ko sa programa ni Pio, pag naglandfall duman sa may dimasalang area ini, ang direksyon niya towards Kamsor and Ragay area. Diba? Nagkulat pa nga GBP na dahil man kumusugin ita. Bata na sa flowering stage ang mga mahiwas na kamasan. Iyo baga, ang medyo ko lang dyan, Jimmy, sa 3rd District,
An medyo nahadit lang ako dyan. Pag nagbaha, tatamaan ng mga paro dyan. Kaya rak man kan mga farmers ta. Iyo, maski baha, may paros. Tampar. Ako sa iling ko, ang paros, medyo kukuya kayahon. Tagari, bako man talaga sa umagang pinakakuang makusog na kuwang kayo ni. Ang baha dyan, buda, so paglinan to pa ang gitubig, ay nako, hirak man kan mga amparo, ipirmina yan. Sa pagtubod, asin pagpamibi, madara ini, na kita digdi sa kubon, alanganin pang maray, nagakuhan pa sana, suwak pa sanaan mga paroyan digde. Iyo baga. Labing irakan sa to yung mga apitado kita gabos na production ini kipagkaon tabi bibi. And sa mga evacuees, wala man nga ni pinag-evacuar naman, ni pinag-dirihirsa na sa mga barangay. Tamala, dahil man nga ni makusog na bagsak uran, digdi sa kuyang area of responsibility. And solamente na pinag-monitor niya to na medyo movement sige-sige pan pag-mobilize iyo ang ginubatan bibita. So sa mayon unit Manila Tandarura ani sa mga pamitisan ka na bulkang mayon iyo ang pinag-ongoing pa ang pag-evacuar sa ngunyan army truck OCD mga vehikulos kan na lokal na gobyerno kan na ginubatan pinapanginutan niya natural ni Mayor Jemanong Hoko kan MDRMO ni Madam Joy Maravillas. Building 1, so dating mga evacuation centers ligning designado kan na lokal na gobyerno, Mauraro, or okupado na yan ta BBP, kan mga pinag-evacuar, tan pinag-haditan digdi, so araw katong maging role, na binigla sa mga residentes kan sa BC San Francisco Plus Plan. Dapat lang talaga, Jim, dyan talaga sa ginubatan, dapat tama itong aksyon ni Mayor Jim, dapat talaga magpa-evacuar niya anta. Diyan baga so matinding mga baha ka na minaging aldaw, di ba? Yan tamata baga so mga eksistido diyan na mga quarry baka mapanuan yung kitubig. Biglang mabuswang, biglang sa mga residente sa kababaan kaya pasiguro marayan lokal na gobyerno perming prioridad an man nila and barangay Tandarora. Tayo ng mga babang lugar. So San Francisco natin ang warara naman tabi bibinig dita iyaw na sa mga evacuation center natin na resettlement site and kumbaga oriented na sila kan sitwasyon ta BBP na sa paghahanap na sila sa mga tao kan safe na lugar. Okay. So yan tabi. Sige daw Jimta. Tod balong ko nga po dan si Sir Dennis na Fernandez kasama ka na makauron ta lamang sa pighanap ka so number mo. Ayaw pa sa coast pinuruad mo pa lang kang inot. Yan pa. Tapudan ta ang PRI mo kan mas bate baka makauron ta lamang niyan ha. Okay? Iyan bibi an sa to yung mga dagdag na informasyon. God bless the District Albay. Bilog na Albay. Jimmy na salita. DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa 3rd District Albay. Ay kinatbiritsugaring si Sir Dennis na Fernandez. Kinatbiritsugaring si Sir Dennis na Fernandez ang siguro tayo ang baga sa kasabago pigilan ko si Sir Chitong at Ibagos. Kwanda tabi maluya dugulan ang kuryente duman sa Masbate kaya gari yan baka maluya naman talaga ang mga communication duman dahil lang po mga tugang tanda din na tabi ki kuryente na probinsya kan Masbate hindi na natin makontak si Sir Dennis na Fernandez. Anyway, mga tugang sige lang itatry tagiraray. Good afternoon Henry. Kala ko po suspended na ang trabaho until now po. Day pa man nag-suspend ang ibang mga establishment diyan sa Legazpi. Kahirak man kan mga empleyado, baka day na masakayan and worst, mapiktuhan kan bagyo. May mga bukas bang establishment sa Legazpi? Takwanta sa Legazpi City? Sige ta, paikutan ta daw sa mga pagiribata sa Mega Force Patrol. Kung pang mga bukas, grabe naman kun arog kayo ni na signal number 3 na kita, mga tugang, pananggan ninda paurulan mga empleyado ninda. Grabe naman yan na style kang yan. Siguro dapat maghiro naman ka ng provincial government kung day ninda iyan, mga tugang depig susunod ang orden.
kan sa tuyang gobernador, kan sa tuyang probinsya na gabos na establishmento ngunyan sarado, apwera sa nakaitong sa mga essential, as in ngayon kan mga hospital, di ba? Mga emergencies, buda iba pa. So grocery nga ni, dapat hanggang lang 12 kasabago ang durasyon kansenda po mga tugang na magiging operasyon. Sige, dapat ano pong negosyo yan kung may ideya po kamo na okay, sandali lang hata hilingon ta daw ini. Good afternoon, tabihen. Madali lang. Baha na tabi sa dagat. Mana? Sarawayon man ini man natin. Big Pog, mao na naman ako ngunya na hapon na naman. Bata, gusto kong maging seryoso ko ta. Okay, sandali lang ta. Kumusta ta daw si... Anong oras forecast ka sa bago ang pag-asa tabi, Jing? 11 ano? 11 si forecast ka sa bago ang pag-asa. Nakuan. Mapatawang daw kita mag-oro-analyze kung hain na si Kuan. Si Julina. Teka sa bago nag-landfall sa Dimasalang, Masbate, mga tugang ka di tanag-landfall ini. Hay na iningon yan. Pigihiling ko nga ni sumapa kan Masbate kung hain parte para mga tugang magkaigwa kita ki-ideya. Ano, kung tan Dimasalang, digdi yan sa may, madali lang Hello? Hello, good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Si Henry po sa DCGB. May pakita, sir, nung pangalas dos. Ay, Mayo pa? Mayo pa po. Oo. Mga anong oras daw po, sir? Pagka nagkaroon na, sir, hindi naman na siguro maghahalo yun eh. Ay. Hindi pa lang na, hindi pa lang na disseminate. Iyo oo. Mapod ako mga after... Ngayon po, yung mga after 10 to 15 minutes, kung ano. Sige, sir. Si Kuan ini, Sir Reniel? Ayun po. Yes, sir. O mga mapod akong mga quarter to 3 po para sigurado, adi. Sige po. Pagka meron naman, at nasin pa mo open ng line, ibigay naman po natin. Apo. No problem, boss. Salamat doon. Sige po. Wala po naman. Alright, thank you. Alright, wala pa pala. Yung alas 2. Every 2 hours, mga tugang, may pigduluwasin na Kwan. May pigduluwasin na forecast para po mga tugang sa direksyon kan Bagyo. Tungkol yan kung naglandfall ini mga tugang duman sa may patikan Dimasalang area, madali lang ata. Big-open ko kaya sumapakan Masbate ay maluya man ang lugo ng internet bata sa geography kaya medyo actually gusto ko kang geography subject ang mga panahon pero kwan talaga ito Dimasalang Masbate sa may kwan siya dagat ang Dimasalang po mga tugang harani sa may Palanas Uson yan kataraning yan kung sabihon dadalaganan niya po ang pasiring sa may Mubo. Diyan sa may Masbate City. Tama ba hindi Bosing Chito at Tibagos? Tapos, tama sa forecast kan pag-asa bungaga na maapektaran nga yata yan na kuan na parte nga kan Montreal yan sige sa may sa may Boreas Island. Ang Masbate kaya tulong isla yan na Dracula, di ba? Tulong islang Dracula yan. Claveria yan sa may Boreas Island, buda tabi dyan sa Montreal area, San Jacinto, San Fernando, Batuan. Yan ang mga sarong islaman yan, ng mga munisipyong yan. Tapos may pinakadakula dyan na mainland, tabi. Iyan na yaon dyan ang may parte kan Dimasalang, mga tugang kan Masbate. Iyan ang mga areang yan, facing iyan sa Bicol, facing sa Bicol, grabe. Ang pag-uno mo sa Masbate, Bako, Bicol, yan po na mga areang yan, facing iyan sa probinsya Canalbay. Facing po yan sa probinsya Canalbay. Kaya, uminagi sa Bagyo, sa Tahaw, mga tugang kang, yan na Masbate area, puda tabi, kaya apektado po. So, Tercer Distrito, Canalbay, kaya po nag-signal number 3 ang buong Albay. Dito po ako sa Catanduanes. Diyan po sa Catanduanes, medyo
Horharayo na po kamo dyan. Nasa safe kamo tabi na sitwasyon. Kamo tabi dyan, mga tugang sa probinsya kayong Catanduanes. Tabi, kaya baka mag-uran-uran taod-taod lang. Ingat-ingat lang kamo dyan. Pero di na po kamo masyadong agihan. Mga tugang kan makusog na bagyo. Paros, dyan po ita. Medyo may distansya po kamo digdi sa Samuya. Tabi na probinsya kan Albay. Okay? Situationer muna tayo. Ali po dyan sa luwas, nasa linya mga tugang si Ans Galero, alas 2:29 oras sa Pilipinas. Ans, good afternoon, Ans. Hapon sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya tong bareta mantang nagpapadagos ang pag-apektar kan bagyong Julina sa probinsya kan Albay maski na sa iba pang probinsya na nagkukumpeso sa Kabikolan. Padagos man VP ang pagdakol kan na mga stranded na mga pasahero sa manlain-lain na Pierre Digdisi sa tuyang probinsya. Go ahead. Angie. Hello? Yes, go. Inihan na pag-araman VP kan DCGB News kunya na pagkahapon sa Office of the Civil Defense o OCD5 sa paagikan sa indang tagapagtaram na si Sir Gremil Nas kung saan kunya na pagkahapon puminatong na sa 505 ang bilang kan mga stranded na pasahero sa manlain-lain na mga Pierre Digdi sa bilog na Bicol. Ang pinakadakol man ginaray VP iyuan niya on dyan sa Matnog Port kung saan uminabot sa 396 ang stranded na pasahero. Suminunod digdian sa Puduran Port na may 40, sa Tabaco Port igualin 34, sa Pilar Port iguamanin 26, mantang sa Masbate City Port may 7, asin sa Katayngan Port iguanin 2 man stranded na pasahero. Pero kayan, uminabot sa 1,677 ang bilang kan mga stranded na rolling cargo. So yun, ining mga pinag-bahan-tabayin ng mga trucks, mga light vehicles na mabiyahe ko na pasisiring dyan sa mga nasambitan ng lugar. Sinabi ni Mr. Nas na padagos sa ngunyan ang sendang koordinasyon sa mga LGU, pati naman sa mga non-government organizations, kaibahan naman ang Philippine Coast Guard, tangani na ma-monitor man giraray, aniro kan okay ang bilang kan mga na-stranded na mga vehikulo maski na pasahero, na ngunyan na panahon kan bagyong Julina. So far, yan ang latest na... Ano yan nagkaaragi pa? Dapat magkakasubanggi pa, bawal na bagasin na magbiyahe. All disorder kan sa interview takas ba kay Sir Grimil Nas? So order baga kasubanggi gari kasuhapon ito adi. Garo hapon na ito pero so hapon na VP alas 11:30 nin pagkaaga nagpaluwasin ta si travel advisory. Kasuarin tabi. 11:30 AM. Ngunyan? Kasuod ma. Kasuhapon, di ba? Oo, so Coast Guard. Si travel ito, pero so yan kayang stranded dyan. So mga hali yan na in Manila o hali sa ibang lugar, di ba? So LTO man gyud ang nagpaluwas ki advisory kaso hagaro hapon ito VP nagpaluwas eh. Okay. Kung sabihin pa lang talaga, kadakol ka nagabrayahe, sa palibot? Yes. Oo. Okay. Sige. Impormasyon na nakalap kan DCGB News sa paglibot-libot mo niya na paghapon partikular na digdi sa OCD5 mantang sa mga oras na ini medyo nagkukusog naman ang pag-uran and ang duros kan paros na namamatian kan mobile team mo niya na pagkahapon. With buhay sa mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat Ans sa report hali dyan sa luwas. Good afternoon po sa mga nakatutok sa Facebook Live gunyang pong hapon. Watching from Holy Rosary Mountain Chapel sa Buang, Tabaco City, sabi ni Saldi Bitago, Loquinario Perol. Yan, okay. Sabi man ni Maricel, maray na hapon po, ingat po sa gabos na pamilya dyan sa Bilches, dyan sa Tinago, Kamaligalbay. Hindi ko na talaga kaya magbasa na dahil agalang. Talagang, pigipirit ko mangkuta na sa diri ko, nagari-feeling ko nga aki pa. Talagang nag-iiba naman talaga ding ang sitwasyon. Pero may sarong bagay pa sa ko, mga tugang na talagang di ko pa pwedeng itugot na ako maedad na. Lol. Okay. Pagigreet ko po si Miss Aika Ferry ng Pilar Sorsogon, sabi ni Bullseye Cruz. Andrea, good afternoon po. Ingat sa gabos. Alo na Mapadel Castillo. Ingat po kamo sa mga kababayan ko dyan sa Masbate. Ingat po kita gabos. Nia Botial. Ingat po. Sana mawara ng bagyo. Tama.
Si Bossing Herbert Serrano Borja. Yan ha. Good afternoon tabi, former board member Serrano Borja. Good afternoon pa di. Nagabang man ako kan update kan Julina. Kay Julina. Ingat kita ha. Thank you tabi, board member Herbert Borja. Priotel de Marinay. Good afternoon. Rizalino Riantazo Kifsay. Prudel Ibias. Idol, pa-shoutout po sa Purok 7 TV sa pamilya Ibias and Bores from Quezon. Salamat. Aha, okay. Yun. Si Chapuring Almelia. Good afternoon, tabi Chapuring. Chris Belisario sa mga taga-Bakakay watching from Dubai. Oh, mga taga-Bakakay yan sa Dubai, dahil masyadong, ang first district po, dahil masyadong kuwang kita ha. Hadit ngunyan, bako pa masyado makusok ang bagsak ang oran digding. Yung kaso man, ang medyo haditan dyan sa first district, iyo po ang baha o tubig uran. Kundi maluya pa man pang uran sa mga oras na ini. Ha? Okay. Good afternoon, tabi kay sa kumadkad kasi sa Sorsogon kay Denily Abrantes Valles. Thank you po. Salamat na maray. And we have happy birthday to sa kuyang aki na sa Kabasan Cagraray Island, Chris May Bunao. Sabi ni Chris Bunao. Okay, yung update po sa Bagyo ha, tabagan ta sa Pag-asa mga 2:45. Sabi ni Reniel Casabago, dapat ko sinabaga every 2 hours ano Jing? Every 2 hours may update sinday. Kaya lang day pa so update pong pang alas 2. Day pa sa update na pang alas 2. Kaya mga after 10 to 15 minutes po mapod gararay kita ha. Watching from Bambanman ito KFC po. More power from Padillas family. Sabi ni Dearest Competente Raimundo. Gascab Sedo. Good afternoon. Jody Nior Nasayaw. Good afternoon po. May mamaya mga laog pa po sa iba. Melissa Rizare. Watching from Libon. Happy babati po kay Basod sa Basod Bakakay Albay. Sabi ni Anlanyet Balana. Okay? Good afternoon tabi sa mga kay Ray Bobier Bilo. Watching from Riyadh. Thank you. Gemma Tuyay from Tara Sipokot Kamsur. Ingat po sa mga relatives ko dyan sa Batuk Camarines Sur. From Tambo Ligaw City, Chris Banawon. Manage Bagyo Digdi sa Albay. Salamat po from Purok 3 Lamba. Yan, kailan po okay, Johabe ni Jocelyn Antequiera, ha? Wala pa, hindi pa po pig-declare na lampas na po ang bagyo sa Tuya, no? Pero yaon na po siya. Tuminama po sa may di Masalangkan Masbate. Maricel Buna Obra, ingat po tayo lahat sa mag-anak ko diyan sa Masbate watching from Tabaco City. Digdi sa Kanumay, Almascos family and Rubios. Ang Rubios, yan. Sabi ni Gina Almasco. Thank you po, ha. Mga taga-Kanumay, maray na hapon po. Sa Lonceras family, babati po sa Bernardo's family dyan sa Tinago, Legazpi. Sabi ni Kate Bernardo. Yan, okay? O beno, maray na hapon po from Manisag Daragalbay. Keep safe po kayo. Malakas ang ulan at malakas ang hangin. Lizelle Marinay is watching. Thank you, ha. Okay, sandali lang sabi ni Mila Good. Pag nag-upload ka, dapat kaya upload mo sa Mila Good, tangani na Ismail siya. Magson kabado mo para ang sipon buda abo sa baba sana. Datoson ta ka man na Mila Good. After igabang ang kitang bagyo after ni Julina na yaong padatabi sa lawas kampar inakun-hain na itong yan. Tabi vitsi frequency kang EQRT katabi ng Albay Ay wala po hindi ko po alam. Ano po yung frequency ng Albay Market? Ano? Tabi. Okay. Hello. Hello. Yes, good afternoon. Lagi rin ako sa live stream. Ulan binagayon ng kang lalaki. Odin, pade. Pasira man pade mata marayang panahon pade bata maraw tang panahon. Apat ko lang to, nakalapos na sa tuya ang bagyo o haramik kita? Ay, pa pade, yan pa sa binsinidad tatabi. Halat-halaton ta so latest kan pag-asangon niya na
Pudang ko nang unyan lugod after ta mag-uron ta. Sabi kang pag-asa after 10 minutes. Gosindang forecast every every 2 hours. Iyo po. Yo. Salamat, Tabi. Okay, welcome amigo. Yan. Tunang TV. Saro pa. Di ka na maka-outro. Sige, salamat. Salamat. Udin, latusog kang udin na ini. Oh. Mana. Di ka maka-outro amigo. Okay. Aha. Nakamonitor po sa imo ang NGCP, MTDB, Alex Rojas, Richard Duterte, Ben Castuera. Okay. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Good afternoon po, sir. Good afternoon po, ma'am. Ano po may paglilingkod? Yan po kami di sa programa. Nagigib ako sa sir ako pagbibigay ko sa pilang. Iyuhain po kamo, pakiulit, saan po kamo ngunyan? Yan po kami di sa mga mo, sa programa mo. Ayo, okay. Ano po may paglilingkod ko? Tama agad po sa nakong bago na di na masing ano man lang. Kaso agum ko pa na katarbaho, tarong taon na. Alat ko na ha. Alat ko na. Mahagad ka po kitabang? Opo, sir. Tabang po sa ano? Mas kailangan po, maghahanap po kung tabang pa. Tabang po akong nagtatawang po sa mga nagtatapang na kapila. Tapos ako na lang po naghahanap buhay na naghanap ko na ako mga paninda. Ang ano ko po kayo sa pagtinda, ano na lang, 70 pesos. Kulang po talaga po pag ano ko. Okay. Sa pamilya ko po. Ano pong tabang ang gusto mo, Tabita? Ngunyang baga may bagyo kita. May pigabangan po kita na paglipas kan bagyo, posibleng pagbaba sa palibot. Ano po na tabang ang gusto mo? Ang makaalagay mo magpapatapang na mas lamang kung pagkaon mo sa alsa baga, mas lamang baga. So, inang kang agum ko pagkalamang vitamin, bulong. Oh, nata po, anong problema mo tamahangad kang tabang tabi? May manamatian ka o ano? Ano po ang namayamatian po? So, agum ko, bako man po ako. Kasi naghanay po pala ako sa programa nyo. Wala talaga ako po, sir, kumbaga sa buhay ko po. Wala po ako talagang maagadan. Okay. Sige na po. Ano po ang pangaran mo? Ako po si Irene Bea, sir. Arlene? Aileen po. Aileen Bea? Bea, sir po, sa Pilar Sorsogon. Villasir, taga Pilar, Sorsogon? Opo. Okay. Opo. Haing ka po ngunyan. Nasa Pilar ka? Yan. Opo, taga Pilar po ako. Yan po ako pa. Yan po ako dito sa Legazpi. Isus ko, bata po may bagyo ngunyan. Yan ko sa Legazpi ngunyan. Iyo po, kaya nagdidi po talaga ako sa imo. Wala talaga po, sir. Grabe na, nagdidi po ako sa mula. Sige. Paano po? Ang gusto mong sabihin, mangagad ka kitabang na kwarta, cash tabi? Bala po kamo kung may maghirap, may mayat mo lang po sa kuya, makipulit na nga sa Okay, sige na po, Madam Aileen. Sige na, manapudan ka po ngunya sa nagdadangog sa DCGB. Kung iga po may mahuyong buot na gusto mag-share, kansenda pong pwedeng ikataw sa imo, mag-contact na lang po sa kuya. Sige po, mga pudan ka na po ngunyan. Opo. Ang mga kada ko sa Indo, ganapkanan po sa Indo Gabos. Nag-pudan ko ako, taga-pinarsorsungan ko ako sa Banuyo. Kung pwede po, nagagat ko ako sa inyong tabang. Kung nagtatapang. Sa diri kong siya po kung yan, nag-pinadala ako sa mga nakulako na paninda. Kulang po talaga ang pag-susti po sa pamilya. Iyo po. Sa trabaho, parang taon na. Iyo. Ano pong hilang pala ni Ago mo? Sa kidney. Sa kidney? Pigano po siya? Ano pigano po siya? Pigadayan po siya? Bali po ano ba dapat siya operahan. Tapos hindi man po ako nagpayag mo po opera. Wala man po kayo kaming kwarta.
Ano pong piginom niyang mga bulong? Sa bulong niya, to vitamins na kailan yung trupan, to trupan pong vitamins na pangurang na. Okay. O sige na po ta. Bakit ko lamang iwaki mga pagtabang po di? Apo dan takasan. I-text ko na lang po ika. Iyo. Opo. Sige po. Okay. Iyo man sana po. Opo. Kaya maraming salamat po. Kaya ano po kaya po digdi, ito po kung kay Kana. Kaya po kay Gusto ko sabihin mo, nagdigdi ka lang po sa Legazpi para maghagad kita bangon niya na arog ka ni pong sitwasyong kampanahon? Opo, dapat po nga. Kaso abot ba ako nagdigdi? Kasi lang, nakakot talaga ako kay pamasahe pag nagdigdi. Talaga ako po nagdigdi sa kapakapon. Gari kaya po, Kwan, arog ka ni Manay, gari kaya arong timing so pagdigdi mo sa Legazpi ta. May bagyo baga po, may emergency kita. Kaya baka dahil po matawanan kay atensyon niya na masyadong concern mo. Adi, sa Agumo, ano po sa Agumo niyan? Kumusta ang sitwasyon niya? Ano po, may siya na nakakaanap mahigit. Naglakaw pa man sa Agumo? Naglakaw pa man siya? Nakaduma sa luwa, sa hanggang dumalang po sa araw. Okay, sige po. Salamaton tabi sa pag-apod mo ha. Kaya hindi ako magpapangako si mo na igwa kimatabang tabi ta. Kanya po, may emergency kaya po kita. Opo. Tapos po, may ano po ako digiter. Nagkabanan po ako digiter na si ate. So, kasi maka-istorya po malita ni ate. Ay, magusok ko. Nata, ano man tuyo? Mansako ni ate mo? Sorry po, kaibanan ko. O, sige daw. Hello, ate. Hello po, sir. Good afternoon po. Ano po ang pangaran mo? Ay, ako po, sir, so, magdidibuga tayo mo, no, parang simana natin. Kaduman mo po kami sa ako Bicol. Oo, ngunyan. Dahil lang po, pinangyari. Wala po, siging tulog talaga ka nga ako. Pati ka kayo. Ngunyan po, sige ko na sa nang ibig pag minakulog ka. Wala man ako. Paano po kaya, Gari? Aday ka manggawid kaya kikumpletong papeles, sabi sa kuya, ka nagdumang ka. Sinda po, naggatabang sinda. Pag may kumpletong papeles, Opo. day ka mang papeles po, kaya day ka po mas natabangan ka ito. Kay puan po ki, nagsusuporta na papeles, saan na namamatayan mo? Ano po ang kaipuan ninda na ano? May ganap po kaya kami. So Ay, dapat po, hinapot muna ka nagdumang ka sa Ako Bicol. Ikaw baga po sa nagdumang. Dapat, hinapot mo na kung anong kinakaipuan na papeles. Kaya hindi ko po masimbagan hapot mo. Oo. So, nagbalik kami din sa mo ta. Makulungan talaga po kaya nga sabi ko makaano magbaran kita. Iyo po. Kaya po, wrong timing po sa pagbalik nindo. May emergency po kita. May bagyo. Di mo po aram na may bagyo kita ngunyan? Di lamang po ka. Ano ay, man eh. kung pangyari sa mga ka, patawal-tawala kita. Signal number 2 na baga po kita ngunyan digdi sa Albay. Susursugon po, iyo man, batali ka mong pilar. Pag guli niyo duman, makusog ang paros duman. Tara ni po ka mo sa may masbate. Di nindo aram na may bagyo kita. Paghali ka mo nindo sa pilar ka sa bago. Wala man lamang po kaya. Ay, Jesus, kung pangyayari sa nagpambindita, no, kalang nagkabiritay sa matanag. Signal number 2 na po kita. Hindi na sa ano, hindi na Uy, maka dito ng pag-travel ngunyan, Manay. Ang pag-travel ngunyan, maka dito, baka kumusog ang paros taon-taon. Dahil ka na kan maka. May masakayan pagkamukan taon-taon. Yung ano po, ang problema. Baka, hindi po. Kaya po, di ko aram kung ano ang pigahagan sa ibang Ako Bicol. Sina po magkakasimbag ka ito? Kanagdumang ka? Sabi kaya po dumaan sa may guard, takot daw kami po sumunod. Iyo nga ni po, pero kung kumpleto ka mong papeles, matatabangan man ka mo ka ito. Ako Bicol baga nationwide. Susunod na kami mag-rene, sabi ko no. May opisina kayo naman sa Ako Bicol sa Sorsogon, adi? Hindi ko lang po yun, aram ko na po man ako. Kaya lang, di ko po aram kung paano yan na. Oo. Okay? O sige man na, pasensya na po ka mo. Sige na. Ano po ang concern mo? Iyo man sana ito? Nag-istorya ka man lang sa ko? Diretso na po ng parang kaya kung maraup ang panahon, di wala kami pang ano yan. Ano po? Diretso na po kung yung magtabang magana matautan mo yan si
Gabata mga upang panahon pa lang. Sige na, baka igwa magtabang po. Matrix man sa kuya. Apunan mi na lang po. Pero di po kita mag-asa. May emergency po kita ngunyan. Nari po kami pwede mag-ano. Ay di ko po aram kung noring kita po kamo pwede magkakuang giraray. Basta po kaya, ang pagkatabangan po digdi manay, so mga emergency po na pangangaipo. Pero pag bako po emergency, iyan po na mga paradangog mi, nag-aasa man po kami sa mga paradangog mi tabi. Iya po. Ayun po. Oo. Kaya kung Okay. ano po, sa mga nagagamot po, kung may mga mabugot man po na mga tabang, kung matabangan man baga po ako nila na mapasikapan dyan sa sa eye center. Iyo po. Oo. Kaso po, Mapacheck up ka sa eye center sa mata. Opo. Pag lagi ba yun po, sir? Yan po sa eye center, may mga minsan-minsan po. Ikaw yan mga libre. Abangan mo kung doon sa mga libre na napigata o tabi. Kailangan ako kaya nakaramdam ano siya. Okay. Okay. Iyo man sana po. Kung dahil kaya may partidad na 3 times, dahil ka makapagpit Ay, sus ko. 3.5 pala. Ako, ang kwarta ko digdi, 70 pesos. Kaya sabi ko, hindi pa kayo magsumasunaan pa rin pag minapulog ang mata ko. Tatawanan kita. Ora ako pang Mga 3 bilikadong karag na nagkabiritay sa mata nag. No? Okay. Pasensya na po kamuta. Nasa emergency broadcast po kita ngunyan. Pero pag may magtabang tabi, paparamon mo na lang ikata. Ini po na number mo, i-phone book ko na lang po, ha? Hindi kayo nisa. So, wala man po akong cellphone. Kung ano po, sir. Ano yung baga na ina-phone ko? Ini po ang number na. Ako sa mapod na lang ako pag lumasa araw ko. Kung ating yan may cellphone. Iyo po. May magtabang po, ha? Iyo po. Sa ito number. Okay. Sige po. Iyo man sana. Ayun po. Ay, paano po, sir? Mahalat ka nabigli sa Ay, baba? di po ka mo maghalat yan. Tama, kabutan ka mo kibagyo digdi. Baka po alat kabutan ka mo kibagyo. Wala mang kami si pang-sat na yan. Ay, sus, kung problema talaga ini sa maabaga talaga. Sir talaga. Grabing problema. Hindi ka mo magsap na. Paano mo nakita ka ini? Kaya naman sila. Oo, may emergency kita. Ay, sus, kung pangyari sa mauraro. Sir, matagong po tayo mo sa radyo duman sa Ay, okay. Ako makita lang ako. Iyo, sige, maghalat po ka mo mga 10 minutes, mga 15 minutes kayo. Pero pag di po talaga, siguro po, magbalo na ka muna magtagalakaw. Di ba? Naputol. Di ba, Jing? Madali lang ta. May tabang lamang po dyan. Tapod ang gusto pag-asa. May nag-upload. Hello? Hello? Ay, dami ko dito. Ano? Nawarasan na nervyos mo? Nawarasan na nervyos mo sa Baguio? Icebreaker na din. Ano? Sige. Oy, inom ko tubig na. Bako makon. Okay. Nangyayari sa mama. Madali lang. Standby muna rin sa Taka Jimmy, ha. Tapudan to sa pag-asa. Tawin na tabi kipandisal tabing bukas pa ang bakery. Tinganing bakery ngunyan. Sarado ka, boss. Hello? Hello? Yes? Taga-saan po itong mga nagbilang sa mo, pwede makuha parang mga number ninda. Taturuan ko sila kanting mamarati ninda kung taro ninda dibuod. Taga Dunsol po. Taga Pilar. Basinda. Dunsol, Sorsogo. Taga Pilar. Pero nakati ko sa saro, magkukulog sa payo. Oo. Di basta magtugod sila kayo ituturo ko sa inda, maulian sila kaya. Sige daw. Anong solusyon mo? Itao mo sa inda po ining number ko, sir. Tapos? Magtawag sila sa kuya. Tapos nagkulog kayang pa yan. Ganun ka. Para sita mo na. Ano? Ituturo ko sa inda kung anong ibon nila school company nila. Warang bayad na resita. Okay. Sige po. Itaw ko po yung number mo, ha? Opo.
Sige, I-forward sabi. ko po. Dahil makatabang man po ako. Okay, salamat po. Si Seni. Ito nga din may kidning ito, bako pa magdaro action. Ikaw man po ang number. Bago pa Tanganing mag-ito masyado, ano baka ko sa kaya ida. pa. Tayo forward ko yung number mo, ha? Iya po. Sige, tao mo. Magtawag lang po sila. Sasabihin nila kung saan pangaran nila, kung taga-size nila. Iyo po. Iya po. Okay. Salamat. Salamat. Ayos baga. Ego ki mataw mga tugang ki moral advice. Tulungan mo na tabi. Kawawa naman kahit pansaing lang kaiyan na tumawag sa iyo. Iyo nga ni kaya igo ako ding pang tao, di ba? Tawi na maski sarong sako. Alam ko na, ano daw tabi iyan na showing o niyan sa SM? Anong showing? Madali lang, tapunan tanan mo na sa pag-asa ha. Sige ta. Baka Henry M, ang kulog payo tapos apnaon, kwartang solusyon. Pangyari, pwede tayo magkitabang si Manay Silma ini, garit ko minulog so payo mo. Na-relax nga na ako Manay Silma. Na-relax nga na ako ta. Pampakuan lamang, pamparelax lamang. Madali lang. Sa pundantan sa pag-asa. Baka iguana, istambay mo na rin sa kajima, madali lang. Baka iguana lamang ki update. Ayun. O busy. O totod na. Balikan ta totod ang pag-asa. Pariportong ko na muna ta. Tawanta daw ito ki hasin na jing itong duwang itong babayi. Yun sa babata. Ay sus kong pangyari. Tawanta isus. Sige ta, ikaw man ako digdi. Tawanta lamang ki pangsapna lamang. Ano? Tawanta lamang ki pangsapna. Mga tugang ngunya na ano ini. Ngunyan tabing hapon. Yo. Tatunan ta lamang. Okay? Renz, good afternoon Renz. Go. Salamat tabi, VP, maray na hapon, nasin na maray na hapos ng mga parantabahay sa Sakuya Area of Responsibility, medyo moderate pa sana ang pagbagsak din na oran. Asin tayo man yan, nagkukusog masyado tabi, VP. Dahil ba pa niya itong mga informasyon, nagbisitang mo niya na pagkahapon, digdi sa munisipyo Candaraga, si Congressman Joey Sarte Salceda. Ini ang pinagtaong linaw ni Mayor Vic na kung saan ang naging objeto kan pagbisita mo niya na pagkahapon ni Congressman Joey Sarte Salceda kayo ang tanganing aramon ko ano mga posibleng maitabang sa pagpreparar man kan lokal na gobyerno kan daraga sa pagpapamati man kan epekto ni Bagyong Julie na digdi sa kapalibutan. Yaon na nga ni dyan nakapreparar naman ang DPWH Second District Engineering Office na kung saan handa nang magtaonin mga ekipahe, magin man mga bihikulo, lalo naman sa pag-evacuar ni na mga residentes digdi sa Banuan Candaraga. Pero sa ngunyan tabi, VP, siguro digdi kay sana Alex na kumiyan pamayo kan MDRMO dahil pasinda nag-evacuar ka na mga residentes sa Rani Sabay Pamiti sa Bulkan Mayon dahil lang tada ipaman nagkukusog masyado ang pag-uran pero sinda talaga preparado sa ngunyan. Ano rin may evacuar ko, nagbaha na? Kapakusog ng uran? Panagpamati na da sumakusog talagang uran. Ano? Panagpamati na da talaga sumakusog na uran. Ayun sabi niya. Di ba? Ano yung sinagani Kong Joey? Ito si Kong Joey ito diyan sa pig-upon na preemptive evacuation. Kasi bago kayo sabihin, bago magtama ang disaster, naka-evacuar na sa mga tao na prone sa baha. Kasi bago kayo ba siya na Alex Kumiya sa meeting? Oo. Kayo ba si Kong Joey? Okay. Kaya iligiligon ta. Pero preparado naman tabi, VP, na lokal na gobyerno, katong naman ang ibang mga ahensya di gobyerno, kan posible nga ning pagbagsak din na magabat o maglakulan o paguran digdi sa lokal na gobyerno kan Daragalbay. Yan tabi, VP, magdagdag na impormasyon di sa luwas. Renz Luna, DCGB News. Dibang kita mga tugang sa kinamugtakan ni Jimmy Nasalita. Jim, good afternoon, Jim. Yes, salamat VP, pansok na so supply kan kuryente. Sain? Kamalig area ko ngunyan. Okay. Wala na supply kan kuryente o in-open ng kuryente kanapek. Okay. Sa sitwasyon ngunyan, BP, mantinido na bagsakan na oran pero bako man makusugon. Purabiran sa tuya pang mga istorya, nagkaigwa kita nin pagkakataon tabi BP,
na makauron ang alkalde. Actually, lalag na ito na Kasubago. Si Mayor Michael Dens Naga, kan barangay Dimasalang, Dimasalang Masbate. Duman talaga mga alas 9, kinuro kuso singanin tuna. Iya, okay. Bagyong Julina, duman nag-landfall. Sundong alas 12, 9, 10, 11. Mga sobra tulong oras sindang kinuro kuso duman. Sa Dimasalang sa Masbate, nagpondo nin alas 12, mamunguman buminalik na naman, makusugo na naman sa BBP. Asin sagod sa ngunyan, makusog paan na uran, asin nagluluya naman so paros, duman sa sahindang lugar. Paralisado, ang supply kan na kuryente, serbisyo kan telcos maringani naka-chamba kita, naka-penetrate ang signal kan DCGB, duman sa alkalde kan Dimasalang Tabi-Bibi. Talaga? Oo. Nakauron mo? Nagunta. Sige daw. Sige daw. Ako na, abang kauron niya to, ilang ko niya langanin. Kaya ang digdi na record niya to na lang, si Mayor Michael Dens Anaga, Dimasalang Masbate. Sige daw. Mga anong oras po nag-full sa inyo, Mayor, dyan sa Dimasalang? Siguro ito, wala po ang wala ka. Malakas ako talagang ikot lang kasi. Malakas ako mag-uusang wala, malakas ako malakas pa rin. Okay. Kailangan po namin tapos na lumakas na naman po ulit. So, ito medyo matiling pa rin. Okay. Sa mga reports na nakarating sa inyo mula sa mga constituents sa inyo, Mayor, lalo na yung malapit sa dagat, wala man nagka-problema ng mga tao nasaktan o nawala? As per reports po kasi nagpapalito ko sa lahat ng boost na barangays. So, wala naman pong report ng casualty. Tingkat po wala pa po. Pero ang report po nila ay sa mga bahay, mga bubong, mga bahay po basura. Mga bahay po ng bahay ng puno. May mga tangka po na lumubog. Medyo marami-rami po yun. Pero po mga pang-ginagamit sa pangisa na nalubog po. Sa dapat sa sobrang lakas po ng alam. At mataas po talaga ng alam kanina. So, tumakot po tayo sa signal. Anong signal, sir? Mayor po. Signal number 3 po kami. Signal dito po sa Albay. Signal number 3 ng part ng district ng Albay. Sana nakakot na lang ito. So, marami ang mga nawala ng bahay. Saan na yung mga biktima po, Mayor? Actually po yung mga po nasa evacuation center po ngayon at kung nakita yung po kami nagulong sa ating stability para ma-assess po kung naman ang mga gobyerno para po sa kanilang yung mga bahay nila. Pero ito mga po po siguro yun. At yun po kasi pinagkabit tayo na namin lahat ng mga data para malaman namin kung ilan po yung mga bahay. So, inaantay na po namin yung mga report na magkamarangay. Ito po yung mga upland barangay po namin, yung mga bahay po na natin. So yung coastal area. So, sa kuryente, Sir Bull, wala kayong supply kuryente ngayon, Mayor? Wala pa rin po. Kaya po, medyo hirap po ito. Pati po lang signalan ko, wala. Smart po ako, puti nga po ang pagkakas ko. Yung masyada yung mga telcos pala, mabuti na kakunta na kasi sa isa. So, may mga panawagan kayo po, Mayor, na pwedeng sakali marinig ng mga agency natin? Tama nga na aking broadcast? Sa national agency natin na kung pwede pa kayo tulungan, mas maganda po lang. Kasi sa marami po pagkabayan po namin na natamis yung bahay. Wala pa po kaming tani na bukas na school gathering data. Pero steady as possible po na pagkakaroon po kami DSWD. The last 3 requirements for pagkakaroon po ng ating assistance para sa shelter. Sa mga projects po natin ngayon, sa construction naman po, meron po part ng highway na nagsabihan pa kasi yung sabi po kayo sa contract, hindi po mga bata. So,
galit kasi nakakagustuhan sa yan sa BBP medyo alawig na pakipagoro niya, so at least not ako. Sabi itong Coron Mayor, Mayor? Mayor Michael Dens Naga. Di kumusta ang sitwasyon naman sa Indangon yan after na tumama ka sa bagong mga alas 9, alas 10? Kuan mo niyan, blanco sindakan, so mga report sa barangay sa BBP. Pero may paros pa Sindangon yan? Bigataman pa Sindangon yan Kibagyo? Kumpara ka sa bago, medyo paluluyan na sa BBP. Paluyan na da, sa oras ka ng oras. Okay? Pero maliklong pa duman sa makusugan orahan. Ngunyan, mga report sa barangay, blanco sinda tadaiman ki signal ang mga cellphone na pero kan nagamit niya ta palusot-lusot kining so signal kan smart. Pero suglob negative, kuryente negative. And dahil pa sinda nakakakuhagan mga data ikan sa mga barangay sa BBP. Okay. Pero ang good niya sa initial, wala sa iya paning nakakantos na ngayon na injured, na casualty, o nawara kabibi. Dako Okay. na mga bangka na nagkarulubog, nagkasuping gamit ka mga parasin at coastal area ini. And igwanin mga unpassable na mga agihan dahil ang nagrarasay sa mga bulod bibi. Okay. Okay. So, yan tabihan na signal number 3 ang kusog kan pwersa akan bagyo sa Indaka Sumago, kinuro ko sa Singapore na alas 9 nin pagkaga sundo maalauna bibi. Okay. So yan Okay. ang dagdag na informasyon exclusive yan analisa para sa Dimasalang Masbate. Pinasalita with Mayor Michael Dens Naga, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Okay, sandali lang, magbe-break muna kita at pigiling ko sa wallet ko sa bago, kumpirang kwarta ko mananggad. Tawanan ko do ki pamasahe ining duwang yaon nagdi sa DCGB. Nganing makabalik in duman sa inang kinabugtakan sa Pilar. Iya po. Manayuli, Kapitana Yuli ke, basta nang una po magpara hero ta. Ano yan? I-assess ko muna po ang sitwasyon kayo ng duwang. Ini po kayang duwang babayeng ini. Duwang balik na sa kuya ni Digdi. Sa DCGB. Kang inot. Kaya pig-assess may man po ang sitwasyon. Pero, tatawanan ko na lang. Pigiling ko sa wallet ko, Jing. Ang kwarta ko pala Digdi, 175 man sana. Bako man talaga 70 pesos pala. 175. Pwede na ini. Kamasahe, pasiring po duman, mga tugang sa Pilar, Sorsogon. Mag-commercial muna kami pagkatapos kayo ni ang Orasio Impera. 3 o'clock prayer, Jing. Tapos po sunod tang Orasio Imperata. Mga tugang ang mga bareta na sa indong nadangog. Patod po sa indo kan mga minasunod. Kunyan pong aldaw na ini nin Martes. Okay na, Jing? Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse, lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhang, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat
huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain, kasama ang gatas ni nanay. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee
Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa Sarojas 3 taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 027 series of 2021. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung man mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na tadaing pundo o pagpundo an oran day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod sarong bagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Pag ang kababaehan igwa man na itabang digdi sa barangay. Sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay, Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo,
May sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Alright, balik kita sa broadcast niya tungkol niya na pagkahapon. Ano, Arvin, okay na Ben? So, pinadeliver ko sa mo. Okay na. Tinaw ko so 150 ko ta. May ito naman lamang 20 sa wallet ko. Okay, o bueno. Mga tugang sandali lang ha. So pag-asa muna, kaururuntan standby tabi Lowensa. At sa pag-asa tabi, balunta mo ng apudan sa pag-asa. Hilingon ta kung anong forecast na pang 2 o'clock, ano? Hi na si Kwan, hi na si Julina. Alas 3:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Okay, sandali. Ringing, mga tugang ang pag-asa. Hello? Gasaligas, good afternoon po. Good afternoon, sir. Si Henry po sa DCGB. Wait lang po, sir. May kausap po yung mga forecaster po natin. Okay lang po na wait na lang po kayo or tawag na lang po. Yeah, standby lang po ako. Hintayin ko na lang, ha? Halaton na lang po nindo? Iya po, halaton ko na lang po. Halaton ko na lang. Okay. Okay po, sige po. Thank you. Alright. Okay, mga tugang wara man problema sa ato ng bagyo brownout na tibaad 5 aldaw na naman ang brownout. Sabi baga sa OKFM, ang sakit ng ulo pati ang sakit ng tiyan pareho nata pagdaid laog ang tulak makulugan payo. Ayan. Kung Milagod po garo ang Good afternoon, Melvin. Opo, sir. Yes, si Henry po ini. Igwara ka mong pang alas 2 na forecast. Meron na po, sir. Sige daw tabi Melvin, pakidangog me. Enton maguron-uron lamang kita. Ha? Go ahead tabi Melvin. Opo, Diyos marahay na pagkahapon po sa imo, Sir Pio Fernandez, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunya na petsa sa Setyembre 7, 2021, sal daw ning Martes ning pagkahapon, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Ang typo na si Jolina ay nagluya pa, asin naging isang severe tropical storm na lamang. Habang padagos na naghihiro pa si ring sa Sulnopan, Norte Sulnopan sa Mainland Masbate. Asin kasubagong alauna ning pagkahapon, ang sentro kang severe tropical storm na si Jolina ay tinatayang nasa may parte o bahagi kang Baleno Masbate o nasa distansyang 85 km Sulnopan kang Legazpi City Albay sa coordinates na 12.4 degrees north, 123.5 degrees east. Taglay ang kusog na duros na abot sa 110 km per hour halani sa sentro, asin pagbugso ning duros na abot sa 135 km per hour. Nagihiro sa pasiring sa Sulnopan, Norte Sulnopan sa rikas na 15 km per hour. Sa masunod na 12 oras, ito po ay tinatayang nasa Costales na katabigan na kang Bondok Point, Quezon. Kasi sa makalipas ang 24 oras, ito po ay tinatayang nasa may parte na kang Pagbilao, Quezon. Ito pong severe tropical storm na si Jolina, pigilauman na maluwas sa Philippine Area of Responsibility by Friday evening hanggang Saturday morning. Mantang nakabandera man ang tropical cyclone wind signal number 2 sa Masbate, kaibahan na ang Tikawasin Boreas Island, sa Sorsogon, Albay, sa Sulnopan parte, sa Sinsur kang parte kang Camarines Sur, sa Sulnopan parte kang Camarines Norte. Tropical cyclone wind signal number 1 naman po sa probinsya kang Catanduanes, sa natatadang parte kang Camarines Norte, sa natatadang parte kang Camarines Sur, sa natatadang parte kang Albay. Ito pong si Jolina po ay magdadala po ng makusog sundo sa napokusog na mga pag-uran na pwede pong maging kausa ng mga
pagbahasin pagrasay kang daga sa probinsya Mangkang, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Provinces. Yung mga lugar po na nasa iraram kang tropical cyclone wind signal number, to ay pwede pong maka-experience siya ng langkaw na duros na abot sa 2.5 hanggang 5 metro ang langkaw. Sa Jolina po ay inaasahan po na magta-traverse nga po dito sa Masbate at Saragay Gold bago po ito magtama sa panibagong magtama dito po sa parte Mangkang Southeastern Quezon, Oroatio na Banggi hanggang bukas po ng pagkaaga. Ito po yung pinaka-latest update natin mula kay Bagyong Jolina. Si Melvin Almohela, reporting digdi sa Pag-asa, DOST, Legazpi. Opo, Melvin. Tama, so pagkadangog ko sa imo kasubago po na nagluyan na si Jolina and ang Albay, Masbate and nearby provinces sa Bicol, signal number 2 na po gabos? Opo sir, tama po sir Pio, yung ano po, wala na po tayong number 3, kumbaga na ano na po, nag-downgrade na ito number 2. Nakasabago baga so Albay and Sorsogon, signal number 3 din as in Masbate adi, di ba? Sige po sir Pio. Sungon yan, signal number 2 na po ang Albay and Sorsogon. Kasabay na mismo ang Masbate na dumanag-landfall sa Bagyo Kasabago. Po, kasabay na po ang Masbate, din ang Sorsogon, saka ang Albay. Opo. Yan po yung mga ano pa. Opo. Ano po ang mga circumstances na naging nahiling kung kaya ipinag-downgrade na po inito signal number 2 Tabi Melvin? Opo, nakita po nga sa base sa available na data kagaya po ng mga observation sa radar po at satellite image na bahagya pong nagluya yung sa iyang kusog. Dahilan po sa paglandfall neto sa mainland Masbate, as in yung iba pa pong epekto neto sa nakapalibot sa kanya na daga, ito pong mainland Bicol, itong Samar area at iba pa pong mga island, kaya medyo nagluya. Kaya dinowngrade nito into severe tropical storm habang binabagtas niya po itong probinsya kang Masbate. Oo. Pira na nga ni po so dara niyang kusog na lang Tabi Melvin? Pira na lang? Opo, kasubago yung dara niyang kusog as of 11 or 10 a.m. is nasa 120 yung kanyang kusog, nasa 150 yung kanyang gasto. Sangon niya po 110 yung kanyang sustained winds at 135 naman po yung kanyang gustiness. Ayun, okay. So, sangon yan, sabi mo ko sa bago, nasa may Baleno na siya, no? Tama? Baleno area? Opo, Baleno, Masbate po. Alauna po ng hapon. Alauna ng hapon. So, matraverse siya sa Aroroy area. Maagi po ni sa may Burias Island, Tabi Melvin. Ang next island kaya from Baleno to Aroroy, then ang next island niya is Burias and Claveria area. Opo, tama po Sir Pio. Pwedeng inaasahan po natin na pwede siya po siya maglandfall nga po dito sa may bahagi ng Sulnopan na western portion nga po ng Claveria dito po sa may Burias Island. Opo. Pero ang distansya kayo ni sa Piuduran area, ang nearby municipality kang Albay po, gayon kundi ako nasasala ha, Piuduran and pwedeng ining sa may Dunsol Pilar and then ito po na sa may Hubilyar area Tabi and First District Canalbay sa Uwas area po. Yung bagay itong dagat na hampang sa Masbate Tabi, Sir Melvin? Opo, Sir Pio, kung sa mga distansya nga po is more or less 20 to 30 kilometer lang po yan from Claveria. Okay, so meaning po, may parusin ng mamatian duman sa areang ito? Opo, may parus po na Piuduran area, Uwas area? Opo, dito naman po sa may Piuduran area, medyo halayo na po dito sa Burias Island. Ay, maparos pa rin po yung may experience yan, although hindi natin inaasahan na maglalandfall nga po ito sa Albay. Pero sa Sulnopang parte po yan ng Albay, medyo maparos-paros po dyan dahil medyo halani po yung sentron kang naturang bagyo po dyan sa may Piuduran area o kaya dito po sa may Claveria, Burias Island. I see. Okay. So ang klarado tabi ngo niyan, Sir Melvin, ano na dahil na ini ang paglandfall niya duman sa may itong aning itong kasabago duman sa may partikan Palanas, I mean Baleno, dire-diretso na po ang matraverse pasiring duman sa Burias and then ang tendency niya po paluwas na po siya sa Bicol region. Ano? Paluwas na po siya sa Bicol region. Pwede po siyang landfall dito sa may bahagi ng southeastern portion ng Quezon o kaya dito po sa may Bondok Point, San Francisco,
mula na dito po sa Quezon Provinces. Iyo ano, okay. So, mga anong oras daw po ini gari mamatianta na purawas na, sabi nga ni Baga, purawas na po sa may Partikan Bicol Region. Lampas na po sa Masbate and Partmangkan, Albay area po. Pwedeng bukas na po ito ng madaling araw po natin medyo may distansya na po. Pero ngunyan na pagkabanggi siguro po mga alas 7 hanggang hapon hanggang pagkabanggi po. Nandiyan pa rin po siya sa tapat ng Albay. Pero pag madaling araw na po ng maaga, ay papaharayo na po. Pwede nasa tampat na po siya ng Camarines Sur and Camarines Norte area. Pero magkaganon pa man po. Yung mga pagulan pa rin po ay inahanap pa naman po natin. Imo-monitor po natin dahil yung magpaporam po naman sa tuyan na in-expect natin pa yung habagat. Iyo nga na talaga ang sunod ko sa imong haputa. Pagkat ining bagyo ngon yan, ini pong namamati ang tangon yan na oran-oran, maluya makusog na oran. Ano po, may tsansa pa ining kumusog taod-taod o arog na po kayo ng sitwasyon tatabi, Sir Melvin? Po, itong mga pag-oran-oran po nito, halos ganito na po yung may experience po nito na light to moderate po. Pero pwede pa rin po yan na mag-enhance po, depende po halimbawa kung madaming moisture na galing po sa may dito po sa may Indian Ocean kung saan yung habagat pag nagkalagpas po siya o kaya dito pa siring pa na siya dito po sa may Pacific Ocean, pwedeng siya mag-enhance. Pero kung halos ganito po yung mamamatian na rin po natin na kamugtakan na panahon, siring na po oro at na pagkabanggi. Pero pwede pa rin po magbago yung sitwasyon. 15 kilometers na lang sudalagan niya, tabi, Sir Melvin, di ba? 15 kilometers? Opo, Sir Pio, yung kanyang dalagan ay 15 kilometer na lamang po, kasabago pa po. I see, okay. So ulitin ko lang po, from naglandfall kasabago sa may Baleno area, matrabesan sa may Aroroy, and then ining Burias Island, paluwas po duman sa Bundok Peninsula sa Quezon Province na yan ang natatraverse ng dalan niyan. Then na po ining baka magsigsag tabi ni Melvin na magdaros-dos padigdi sa may Albay, di pong tsansa? Sa ngayon po, mababa po yung posibilidad na magdarap cross po, digdi po sa Albay. Halos ang dalagan po kay Nis West Northwest. Medyo papagilid lang po niya sa Albay. Pwedeng gumilid lang po ito sa may parte kang Burias Island area, sa western portion. Burias. Ini pong gilid kang Burias Island, facing Albay o facing po digdi sa may Sibuyan Island? Facing po sa Sibuyan Facing Island sa Sibuyan. Po, yung pwedeng agihan po. Ayun. So nasa wala siya nasa facing Sibuyan Island. So talagang medyo may distansya po siya sa satuyang probinsya. Although so uran boda so gilid Camparos. Ma-experience sa tatabi ngo niya na hapon hanggang diyan na banggi. Mga alas 7. Opo, Sir Pio. Opo, okay. Sir Melvin, iyo man na po Salamato na maray tabi. Klarado po yan sa mga paradangog ta ngunyan tabing aldaw. And ingat po kamo diyan sa Pag-asa Legazpi. Maraming salamat po, Sir Pia. Stay safe at ingat din po. God bless po, Sir Pia. Asin sa mga taga-DCGB, asin sa mga taga-subaybay, asin sa mga nagdadangog po ng DCGB. Good afternoon po. Opo, thank you so much, mga tugang Melvin Almuela, Pag-asa Legazpi. Klarado Klarado Noel Manalo. Naklaro mo tabi, Noel? Klarado baga? Bako lang klarado, sungaran ko. Mga araw po kaya ka na bagay mga tugang. Habang ako magbatin, tayo nan saya. Di ba? So, ang good news ngunyan, mga tugang, signal number 2 na lang so Albay. And Masbate, kasabay po ang Sorsogon. Tanagluya na ini. Hello? Yes. Ano tabi, attorney? Yes, tabi. Ano po, attorney? Yes. Pagkarayan mo. Pagkarayan, Sir Pio, ang buhay mo. Latosan ta ka dyan. Sige na, ingat. Okay, bye-bye. Thank you. Manay Milagod. Di ba? Klaro na, Jing. Pero po, ang signal number 2, tanda nindo 135 ang Gastenes. Sabi ni Melvin Casabago. Hello? Gusto na, Sir Pio,
Migo, signal number 2 na tabi kita, Migo. Latos unta ka. Entire albay na. Ano? Entire albay na. Signal number 2 na kita, kaya. Kaya albay na sa mga ituran, super district. Ikasabi na. So, Piodoram pa rin, Buda First District Albay, talagang makaka-experience pa ito kiuran Buda Parusta. Nasa may Baleno area pa lang siya, sa may Aroroy. Siguro pag tuminapat pa rin, duman sa may Burias Island, ito man ang lugar na medyo nasa tapat ng Kampiudoran. Di ba? Ay, ang Burias baga. Oo. Tampang ng Kampiudoran. Tanhampang Kampiudoran, Burias Island eh. So kung kasabago na 1 o'clock siya nag-downgrade kita signal number 2, tapos pirang dinalagan niya sa 2 oras pare. So dinalagan niya from Baleno mga 30 kilometers na. Aday pa nakaabot sa Burias, may draw distansya ang islang inihali sa main island kan Masbate. Kaya sabi niya baga, mga alas 7 dan Banggi, mamatian tadig na medyo puro-purawas na sa tuya sa Albay, buda sa medyo may draw distansya na sa Albay. Alas 7. Sabi ng baga, piglan pulan kayo ito. Iyo. Nakalimang landpool na kayo. Iyo man talaga, di ba? Naglandpool sa Dimasalang. Kaya nagluya naman super Palanas, Aroroy, di ba? Dimasalang, Baleno. Kasama nga, tulong busy. Ang last landfall niya pare sa Burias Island, bago magluwas sa Bicol, tumbok niya na Bundok Peninsula sa Quezon Province. O di lalo pa doon sa Bundok Peninsula, puro ito makahoy. Iyo nga ni, lalo nang maluya siya duman. Salamat Okay. sa Diyos. Thank you. Sige, thank you. Henry na din, Henry. Bye-bye. Okay. O bueno, sandali lang ha. Paripotong tabunan mga pag-iribat na po alay dyan sa luwas. Nasa linya po si Lowens Barcena. Grabe na ang pagtagal kay ni Lowens. Ngayang lipot na yun eh. Kaysa nang mababawi, taman sa nangayaan mga Enero. Yan sabi ni Lowens. Come in, Lowens. Oops. Pasok, Lowens. Yes, salamat tabi VP. Apa? Ang inot na kawaran kilipot. Ano? Cellphone kita, cellphone. Maluya talaga. Ang sa imong signal. Sabi ni Bunying, sabi na nga niyang bumakal kibagong VHF. Si Lowens. Diba? Ayaw natabi sa cellphone si Lowens. Dahil ngunta mga tugang ang sitwasyon tabi. Sa kinamugta ka ni Lowens ha. Uliton ko lang, signal number 2 na lang po ang signal number 2 na kita salbay. Tandera pong paros ni Jolina, 110 to 135. Hello, Lowens, pasok. Yes. Salamat tabi VP. Pati yung taman palan so inot na magiging mainit ang Pasko. So kasalon na abayan ta sa aga. Si Mac Azores tapos Linlen Asopardo. Saan ang kasal? Sa St. Raphael the Archangel Parish. Diyan sa Legazpi. Okay. Happy wedding. Sus, kubaring nga ni talagang nagpasubagyo sa kasal ninda. Dahil bali daw, umulan-umuran. Okay na yan. Ba importante makasal. Okay. Roger, sige, so yan go. sa PPP na mga dagdag na impormasyon digdi sa luwas. Digdi sa Legazpi Port District area tabi BP. Kadakol man palang giraray, min mga tawong nagpaparasad-pasad, digdi sa Legazpi Port District area. Ini pagkatapos na mano parandabi BP kan DCGB News na sa mga sari-sari store ang nagsararado sana sa mga darakulang mga supermarket. Pero sa mga sari-sari store po digdi sa Bonot, pasiring digdi sa Peñaranda area, puro kasbang giraray. Di may mga nagkatira mga tao, nagtatarambay-tambay mang kiraray sa mga nasambitan ng lugar, maski na nga ni nagtao ni na patalitaan na gobyerno lokal sa Legazpi na sarado na ang mga ini. At dinamyan rastanto tabi BP Henry, may mga nagkakapiraman giraray na mga pampublikong transportasyon, araw kang pampublikong pasaherong jeepney na rotang Legazpi Daraga. Panduwa-duwa na lang tabi ni BP na naghahalat-halat digdi sa may Ayala Mall area. At digdi tabi BP Riban sa pagabanti kan DCGB News digdi sa may Buraguis area ang mga salog
Bako man masyadong ngunyan mabuluson tabi BP. Maluya Medyo suran, okay, maluya man lang. sa paros. Maluya man sa paros. Oo, Roger, may saro kita digding mamasdan digdi sa may inutan kan Buragwis digdi sa may boundary kan Puro. Ta may saro digding pikukonstruhir na posibleng magkaigwanin ng slide. Digdi sa nasambitan ng location ta ini kinalbo tabi BP Andre as in ining nasambitan ng location saro ini sa mga monitor man sa barangay council as in ang patanit man nga ni dyan kan barangay council mag-ingat sa pag-agi sa nasambitan ng lugar. Pero so far digdi sa Legazpi Port District area may mga nagkakapiramang giraray so mga nagtrabaho na naguruli ng mga late nag-aaralat man siguro kan mga sundo ninda mga nyaon digdi sa nasambitan ng area tabi BP. And digdi man sa Mayawa Bridge area sa may Rawis, dahil man na so far tabi BP, medyo brown lang ang kolor ka na tubig pero so bulos, so water current, makubad masyadong mabuluson, baraka na bagyong si Julina. Atin na pasalamat manigin ng mga nagkapira mga tao na kaulay kan DCG Minus na medyo nagloya-loyaan bagyo, atin sana daw day na magparakusog ini. Yes. Roger, so yung tabi BP ang mga Pero sabi ba ganun, giniyo na day ni, ining ura na, giniyo na day ni, sana day na ni ma-enhance pa sa mga masunod na mga aldaw. Roger to that. Okay? O, sige. Roger, so yung tabi BP ang mga dagdag pang situation na rabangan na sa naatsan, ako po si LDP. Salamat, Lowen, sa report. Mientras tanto, tumang kita sa kinamugtagan ni Pading Alar Mario. Pading Al, good afternoon. Go ahead. Pading. Hello, Pading Al. Alar Mario, ako Bicol. Paringal. Alar Mario, ako Bicol. Yes, good. Go on, diretso lang. Ano importante? May ano ito? May balance light ano? Aha. Ano importante? So, di istorya, so baretang daradara niya, ito ang pinaka-importante sa gabos. May dinarap pa si Lowen na nagiulog ako. Yung nga ni. Makaira ko naman. Pero nitiwala sila na hapon pa rin. Dahil, ako kaya pa rin, wala sa kuya, kidimalas na aldaw. Gabos kong aldaw, ang paghiling ko, pero binas. Ayo, dapat pa. Diba? Ang mahal na Diyos, dahil kita daw di malas aldaw, puro kita buenas. May positive ka rin. Nagiulog ako. Anyway, digdi sa northern area kan Legazpi pa rin. Uran, mansana. Uran. Mantinidong na experience niya. Kan mga tao ko niya digdi sa southern area kan Legazpi. Epekto ni Julina. Ang mga tao, kalmado man, kanya-kanya ng masiguro man sa ng mga harong. Mientras na nag-monitor sa DCGB sa sitwasyon kan bagyo. May mga nasa luwas pa man, pero may mga importante sa ng trabaho sa luwas. Pero ang kadaklan haros nakasaray naman sa tindang kanya-kanyang residensya. Kadaklan pati na yung mga trabaho mo dyan. Dahil nga sa suspension of work, kan sa gobyerno, maging sa mga sa privado, sa mga construction workers, nagpapagaling din mga construction workers man. Dahil mga trabaho ko niyan, lalo na sa mga parasira na bawal na gan sa mga kulokol ko niyan ang kadagatan. Kaya talagang ang trabaho ko niyan, ang ibo ko niyan kan mga tao, mag-monitor sa DCGB. Yeah, tama. Ayos pa man ang ilaw. Nag-ilo pa man kaya kuryente. Ano nga ni si Jake Campawa, nagpatuwal-tuwal na da siya, katakampanti siya, na alam pa subagi sa tuya, paagi na. Nagpatuwal-tuwal na siya puting kabayo, ini si Jake man, latusong kuman ini man. Sa bagay, pampainit-init lamang. Yes, okay. Si Boboy Kanyo pala, nag-remind si Boboy na Kanyo, agad Osinar, sa mga poda niya, sa mga barangay officials, sa Impirong Barangay ng Legazpi, lalo sa mga rani sa Salog, sa Katapa, kung pinidarali ko na sa mga barabara dyan, tanganin na kita mag-rodrenso manoran. Yung mas na reminder ni Bobo. So kaya na, kung nagkabahanan, yung inapiling, makisagupa ka dyan sa mga maging delikado. Tama yan. Anyway, sabi, Manay, yun ang sitwasyon, tigdi sa ordinary ng Legazpi, Alar Mario, DCGB.
Salamat pa Don't mention my number po. Sabi kang LGU, walang pasok ang private and public establishments. Pero may pasok pa rin kami hanggang 5:30. Patulong naman po. Pa-report sa LGU, nag-worry din kami sa mga sarili namin. Pero ang management ng pinagtatrabahohan namin, walang pakialam sa safety namin. Ano pong pinagtatrabahoan ninyong establishments? Hindi po nakasulat dito. Babati po kang Parada 1A via Pili, Poblasyon. SPC Pito da Group. Yan, okay? Ayos talaga si Melvin Almuela. Kaso bago kaulay niya si Sir Pio Fernandez, nagpaparaapod niya kay Sir Henry. Ngunyan ika na mismo ang kaulay, Pio na. Talaga, Jing? Yung kaso bago? Jing, yun ang gat? Oh, di. Ginagbawi masa na si Melvin. Asa ko po, dahil man ito big deal, ang importante po, so daradara ng informasyon tungkol sa bagyo. May naging ito. Hen, taraman mo si Melvin ang buhok na ayuson niya, baka mailing, masyado ka na naman na, baka mailing ni President. Huwag kang ganyan. Easy lang, boss. Easy lang, ha? Kay Ping Lacson man sana po ito. Tara mo. Si Ping Lacson. Sige bang kay Henry Buhok? Easy lang, boss. Okay. Okay. Henry M. Good afternoon po. Salamat ang bagyuta lampas sa tuya masyado. Pero ipangadyitan mga taga Masbate na dahi man sinamagulpe. Tanggan sa ngunya niya ang paso sa indang Masbate. Okay? Okay, sandali lang ha. May pinanuward sa ko si Renz na number kang PIO dai inikan Masbate. Mga tugang, balunta daw ining apudan na si Nonilon Bagalihog Jr. Nonilon Bagalihog Jr. Chief Provincial Information Office, Province of Masbate, ha? Nonilon Bagalihog Jr. Balunta na, baka makauran ta, ha? Kan Masbate City, mga tugang information. Unattended or out of coverage area. Please try your call later. Wara na talaga, ano? Arog palang ka sa Masbate, mga parasimbag pagigaapudan mo, mga Inglesera, babae pati. Dahil na makakontak Sir Nonilon, may problema ang communication in the duman. Baka tinamaan talaga kimakusog-sug na paros. Amigong Vener de la Rosa, amigo Oroli Ana, stay safe, MDRRM o duty out. Ayos ka, amigo. Naka-duty ka pala. Sige, amigo, sandali lang. At amigong Vener de la Rosa, ingat tabi, bossing, ha, sa imong pana. May gusto din si Vener. Diyan sa MDRRM o Kandaraga. Okay, sandali. Tabaloon tag giraray na itry ta daw giraray si Sir na Dennis. Madali lang Angie, Tabalo ko kung pwede na makalusot kita kay Dennis na Fernandez. Dennis Fernandez, mga tugang ang PDRRMO sa Masbate. Sana makalusot lamang ang signal. Tano, baka lamang may charge, naka-charge si Sir Dennis Duman. Ay, gari marayita. Kano? Wala talaga. Okay, o bueno. Mga tugang na kita kimaginibo, pero at least na, ang medyo good news signal number 2 po na kita, Budaan Masbate and Sorsogon area, nag-downgrade so signal, nagluya-luya sa bagyo, ha? Pero ang pinaka-good news kayan, pag talagang lumuwas na po sa bagyo sa satuyang lugar, yan databi mga banda pang mga alas 7 in Bangi, sabi yan ni Melvin Almuela. Ange, good afternoon, Ange. Good afternoon, Sir Henry. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong informasyon, naka-standby na ngunyan ang mga miyembros kan PNP Bicol, partikular na ang sa indang reactionary standby support unit, ang search and rescue team, as in ang quick response team na itigpadara na ngunyan sa manlain-lain na partekan rehiyon para pagtabang in kaso na magkaiguanin emerhensya ngunyan na pagbantay niya to sa bagyong Julina. Susog sa latest na impormasyon nakuha kan DCGB News kay Police Brigadier General Jonel Estomo na pamayokan PNP Bicol, nag-deploy man sinda nin duwang truck digdi sa Albay kung sa hindi ko inin 25 miyembro kansar o kay ining search and rescue team na nagbibisita ng kunyan sa mga munisipyo Candaraga,
kamalig ginubatan asin iba pang parte ka na probinsya kan Albay na masigurong nasa maayos man girari na kamugtaka na ang mga Albayano sinda na mismo ang nag-monitor kan mga taong yaong pa sa luwas sa mga oras na ini asin na ipa nagsusunod sa magkakanigong orden kan gobyerno provincial kan Albay na kung pwede mag-isaray gunaan mga sadiri ninda sa mga harong. Piga tawan pa nin doon ni Estomo na sangunyan padagos naman ang sendang pag-inspeksyon kan manlain-lain ng mga pier di sa tuyang lugar bilang pag-utob man kan ipinaluwas na kasuguan na isuspender guna ang gabos na biyahe sa biyaheng pandagat tanganin na malikayan kung ano pa man na rimalaso. Sigun kay Estomo, padagos man ang pagkipagtabangan ninda sa mga LGU in kaso na kaipuhanon ang sa indang pwersa sa mga oras na ini. Aram mo, ini si General Estomo, very active man ini. Di ba? Yes. Very active. Magpuon kang tumino ko sa dyan, mailing mo na dakol na naging maray na, although ba kasi iba dahil na broadcast lang, pero ngunyan, mailing mo ang pagiging aktibo kang bagutang ang regional director takan Philippine National Police. Yes. Diba? Yun lang iningani o ilimagine nagpaluwas na kim mga support groups in case na igwa kim mga ma-rescue sa maabot na daw. Sabi niya nga ni VP, ang bilugdang pero sa kan PNP Bicol, handa na niya na tumabang talaga para sa nang masigurong kumbaga ligtas ang mga Bicolano. Buko siya nasinda daw sa kumbaga pagkorta sa kriminalidad, kundi sa pagtabang man sa mga oras kan kalamidad. Yes, that's good. Saludo kita dyan kay General Estomo. Padagos niyo po sir ang inyong ginagawang programa para sa ating mga kababayan. Maganda po. So, VP sa niya na nagtatagang kusog naman ang oran and ang paros, so far, wala pa man din ang toward incident na monitor ang mobile team ngunyan na pagkahapon. Okay. Ano sa kapoy na Ransumin Ola with Boy sa Mobile at Ganero DCGB. Salamat Ans sa report. Hali po dyan sa luwas. Oras natin, mga tugang sa Pilipinas, alas 3:49 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Bitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ng pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Sunbet Light.
Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang pag-asenso kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Wow! May pasalubong si tatay. Haling Edgelines Pili Products. May pili candies, crispy pili, salted pili, mazapan pili, dokulon tay, masiramon pa. Igwapa nga ni Sindanin Pili Tart, santan asing pastillas. Edgelines Pili Products and Pasalubong Center, located at Sorsogon City. Contact 0977-738-1793. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ng virus. Alaga daita na re-reparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alcohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Nido Jr. Para sa Sarojas tatulong taon. Mababakal na ang 2.4 kilogram big box. 17 pesos na kada baso. Suggested retail price. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 027 series of 2021. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Mga tugang, alas 4 na. Gitod-tod man talaga ni Bunying an style niya jing abusong ko nang yang oras kaya nagparatataram ng mga itod-tod niya. Bueno, mga tugang, masunod na po si Fio Fernandez 4 to 6 ngunya na paghahapon. Mabalik po ako dyan na 6 to 8. Tabi, alas 6 hanggang alas 8 nin banggi. Tapos 8 to 10 sa indong madadangog tabi ang veterano sa DCGB, News Director Edwin Peralta. Siya po ang sulamenting veterano sa Moya Digdi. Oldest but goodest. Yan ha. Edwin Peralta. Ha? Siya po ang mga programang 8 to 10. Tapos 10 to 12, si Pio Fernandez po. Tapos 12 kami ma-sign off ngunyan tabing banggi. Ha? Hanggang lang po kaming alas 12 ta. Alalayan talang mga tugang na ma-monitor ang sitwasyon sa palibot. Habang so bagyo, mga tugang padidistansya po dyan sa may partikan Masbate. Ha? Pero yan po ang DCGB, di po kami mabuhi. Mga tugang hanggang sa di po ipinagdideklara kang pag-asa na ang bagyo po mga tugang nakaluwas na sa Bicol Region. Ha? Asin po safe na kita digdi dahil ang tampig abangan ta digdi, iyo po ang posibleng pag-uuran sa tuya tabing kapalibutan. Alright? Sa pangaran po kan bilog na tropa, Mega Force Patrol, hali po dyan mga tugang sa lawas, Chief Technician Ramer Tanay, Arben and si Arben Laad at saka si Richard Astor. Boda si si Don Emilio Nario, ang partner po ni Boy Mata sa pagkaaga sa mobile ng DCGB. Siringman mga tugang, ang bilog na tropa kan Mega Force Patrol. Salamat po sa sarong pagantabay sa DCGB Facebook Live, DCGB Live app, asin po sa DCGB Radio. Thank you. Ingat po kita gabos. Mabalik ako alas 6 hanggang alas 7 rin banggi. Ngunyang pong aldaw nin Martes. Goodbye. Salamat. Mabuhay. Dakol dibuhon? Take